ang ihahanda natin ngayon ay kakaiba sa pangkaraniwang pay na ating nagawa o nabibili. Sa recipe ng ating gagamitin, maaari tayong gumawa ng iba't ibang panlasa na ating nais, tulad ng bayabas, mangga o anumang napapanahong prutas. Ang pagkakaiba nito sa ibang pay ay ang hugis. Ginamit natin ang hulmahan ng empanada upang maging kumbinyente sa pagkukonsumo. Isang magandang ideya sa merienda, pabaon o maging sa pambahay na pagninegosyo. Kunin na ang mga sangkap gamit sa pagluluto at simulan na natin gawin ang pinya pie. Ang mga sangkap na ating gagamitin para sa palaman, pinya. Sabaw ng pinya. Cornstarch. Asukal na puti. Gatas na malabnaw. Para sa masa, harina, gata ng niyog, tinunaw na mantikilya, pampaalsa, at asin. Ibuhos ang gatas sa isang malalim na lutuan. Isunod ang asukal na puti. Haluin natin sa mahinang apoy hanggang sa matunaw ang asukal. Huwag pagkalakasan ng apoy o kaya ang timulo upang huwag makunta o mamuo ang ating gatas. Isusunod nating ilalagay ang dinurog na pinya sa lata. Kapag sariwa o malalaking piraso ang gagamitin, tagtarin ito ng pino, magliban ng ilang may kaayusang laki upang may nangunguya tayong pinya sa ating palaman. Isalin ang cornstarch sa katas ng pinya mula sa lata. Haluin ito hanggang sa matunaw. Ito ang magsisilbing pampalapot sa ating niluluto. Ibuhos ito sa kawali. Panay ang halo na ating gagawin hanggang sa lumapod. Pagkaluto, hanguin sa apoy at palamigin habang gumagawa tayo ng masa. Pagsamasamain natin ang harina. Asin. At pampaalsa sa isang salaan. Sasalain natin ito sa isang malalim na mangko. Ibuhos ang gata ng niyog. Maaaring gawing pamalit ang gatas na malabnaw kung nais. Isunod ang tinunaw na mantikilya. Haluin muna ito ng sandok upang magsama-sama ang mga sangkap. Siguruin lamang na malabnaw ang gatang gagamitin. Matapos mahalo itong mabuti, masahin ito ng kamay hanggang sa maging isang buo. Huwag pagkamasahin dahil gaganit ang masa at mahihirapan tayong palaparin ito. Pagulungin ang masa sa mesa hanggang sa humaba at magitsurang troso. Pagputul-putulin natin ito ng apat na magkakaparehas na laki. Kumuha ng isang puton, tipiin muna ito ng palapad bago paraanin ang pagulong. Lagi simulan sa gitna, palabas sa gilid. Sa paglalapat ng masa sa hulmahan, ilatag ang buong masa sa molde. Diinan o ilapat ito sa ilalim, gilid hanggang sa ibabaw. Bago lagyan ng kaunting palaman, iwasang sumayad ito sa labi. Gayatin ang nalalabi sa gilid ng molde.
itabi ang mga pinagtabasan, pagsamasamahin at pagulungin muli. Pahira ng tubig o puti ng itlog ang pagsasarahan ng masa upang hindi bumuka o lumabas ang palaman. Pagtagpuin ang magkabilang pisngi ng molde. Tabasin ang nalalabing masa. Tusukan ng matulis na bagay sa nais na disenyo ang ibabaw ng pie. Ang paglalagay ng kulay sa ibabaw ay nasa ating nais. Maaari rin namang iliban na lamang ito at pahiran na lamang ng puti ng itlog. Isala sa pinainit na pugon sa antas na 375 Fahrenheit